at mahal, nagbabalik si Kim Chino para hampasin ka ng katotohanan na ikaw ay naglalakad at humihingang panakip butas. Anyway, mahal, balik Chinitok sa tayo. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga, bibigyan kita ng 3 senyales na ikaw ay rebound. Di ba nga sabi ko kanina, ang rebound ay isang malaking band-aid. Ikaw ay human band-aid. Ginagamit ka lang para takpan ang kanyang sugat mula sa ex niya. Hindi pa siya gumagaling, hindi pa nakaka-move on at ikaw ay gamit na. Anyway, ito na mahal. Una, rebound ka lang. Sabi ko kanina, kapag walang emosyon ang pagtrato sa'yo. Present nga siya pero hindi mo ramdam na ikaw ay may jowa. Diba? May jowa ka nga by label pero hindi mo nararamdaman na may partner ka, may katuwang ka at hindi ka kinikilig. Walang effort, walang malalim na koneksyon. Nag-uusap ba kayo tungkol sa future nyo? Di ba hindi? Parang ginagamit ka lang yan para pagselosin yung ex niya na meron ng iba. At ikaw naman, nagpapagamit. At ang pangalawa naman, mahal, rebound ka lang kapag bukang bibig niya ang ex niya. Uy, masakit to Ito yung super red flag sa lahat ng posible mong maging jowa o kalandian. Kasi imaginein mo, ikaw ang kausap, ikaw yung nandyan, ikaw yung jowa, pero ang bukang bibig, sino? Yung ex niya. Diba? Lagi kang nakukumpara. Yung ex ko nga mabait Yung ex ko nga marunong magluto. Yung ex ko nga kaya akong mahalin. Kaya akong pasayahin. Ay, naku po! Puro na lang ex ang bukang bibig. Di sana yung ex niya ang kasama niya, hindi ikaw, 'di ba? Kaya ako, mahal, ugali ko talaga nung ako'y nakikipag-date pa. Ugali ko talagang magtanong kung kailan yung last relationship nung nakaka-date ko. Bakit? Kasi kapag recent lang ang kanilang pagbe-break at nakikipag-date yan, sinasabi ko sa inyo, gagamitin lang kayo niyan. Gagawin lang kayong rebound niyan. Kasi imaginein mo, nakukumpara ka sa ex niya, ibig sabihin yung standards niya, yung ex niya. At ang hirap makisalamuha at makipagrelasyon sa taong hindi pa healed, hindi pa nakaka-move on, hindi pa masaya sa current status niya. Kasi ang ending niya na parang nabubuhay pa rin siya sa nakaraan na kung saan ikaw ay talaga nga namang gamit na gamit, daig mo pa ang band-aid at talaga nga namang ikaw ay rebound. Yan. Kaya kung ikaw, mahal, nararamdaman mo na to at sinasayang ka ng taong hindi ka namang kayang mahalin, diba? Hanggat hindi pa ganun kalalim ang iyong nararamdaman, pwede ka nang sumibat, pwede kang maghanap at marami ka pang makikilala na pwede kang mahalin at tratuhin ng tama. At syempre, hindi ka gagawing rebound at naka-move on na sa ex niya. Kaya utang na loob. Huwag kang magpagamit sa taong hindi pa okay, hindi pa nakaka-move on. Imaginein mo araw-araw, kasama mo yung jowa mo, kalandian mo, tapos ang topic, ex niya. Gaano ka kamartir? Sige nga, gaano ka kaengot sa pag-ibig? Huwag mong hayaang ganun ang mangyari sa'yo. Huwag mong hayaan magpatali ka sa relasyon na kung saan hindi naman totoo at hindi naman hahaba kasing haba ng ko. Kasing haba ng aking pasensya. Diba? Kahit gwapo, mayaman, maganda yan. Kung hindi pa nakaka-move on, ang ending niyan, trauma lang. Kaya utang na loob, iwan mo na. Diba? Hindi mo kayang ayusin yan. Hindi mo kayang ayusin. Anyway, mahal, meron pa akong isa dito na senyales na ikaw ay rebound. Kaya manatiling nakatutok kay Kim Chino kasi tututukan kita. Manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.